Iridoan sarong senior citizen makalihis na pagtatagaon kanda ipanabibistong kagibo sa Sitio Kabang-an, Barangay Balaynan, Goa, Camarines Sur. Alas 5:30 kasuudmang hapon, Pebrero 3. Pigbisan biktima na si Roberto Palmes, 68 anyos, asin residente ka nasabing lugar. Basado sa investigasyon kan PNP, pinagtataga kanda ipanabibistong kagiwan biktima mantang nasa paglakaw ini pauli. Nagsapo siya nin lugad sa man iba-ibang parte kan sa iyang hawak. Base doon sa police report, ang biktima po ay walang naibigay na lead para masabi natin na ma-pinpoint natin kung sino ang suspect doon sa pananaga sa kanya. So base po sa kanyang salaysay sa ating mga kapulisan ay hindi niya kilala kung sino talaga ang gumawa nito sa kanya. Padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan kapulisan ngani masusug ang suspect. Ang pangyayaring po nito ay kasulukuyang pang iniimbestigahan ng mga kapulisan dahil nga po hindi po alam ng mga kapulisan kung anong motibo ng suspetsado na hindi pa rin nakikilala kung bakit tinagaan niya itong biktima. Sa presente, pigbubulong pa sa Bicol Medical Center ang biktima para sa magkakanigong asistensya medikal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.